inspire people, gusto ko yung mga video presentation, greetings niya, na-inspire. Okay sa akin yan because always gives glory to Him sa Panginoon. At siyempre, pag nagbe-birthday kang isang ilang taon na, hindi si Regine, nakita niya, "You're too old," sabi niya. So, diruan niya kaya, sa akin naman talaga, ang birthday ay looking forward siguro sa remaining balance of my life na maging legacy. Kasi actually, lagi ko na iniisip, sino kaya yung mga aspiring, sino kaya yung mga potential leader na pwedeng magpatuloy. I'm sure God has plans regarding this. Dahil kahit na halimbawa nasa retirement period, dumating na yung time na yun, hindi mawawala yung expectation ko na this church will continue to plant church. At saka maraming church, hindi lang plant church. Nung araw, isa lang parang gulat na ako. 10 parang okay, pero parang greedy na ako ngayon sa makakita ng plant church na ma-plant. I know yung urgency nito, but I know that it also entails yung mentor ng maraming billing leader para ma-multiply ko yung gift ng Panginoon through me. At itong church na ito ay talagang hindi lang maging sending church to be yung bang balance tayo, yung balance church. Dahil maraming simbahan ang tumitingin sa Santa Ana, sa totoo lang. At masakit marinig kung meron silang sinasabi against you, dahil part din ako. At very inspiring marinig kung may sinasabi silang mga positive things about us. So, yun yung magandang part ng celebration na magamit yung araw na ito, kaya huwag na kayo mahinggit sa kanila. Si Pastor Joe, it's a matter of ginamit the occasion to inspire people, tell them about what God is doing. So, hindi na malayo. Looking forward sa retirement. Pero retirement, ibig sabihin nun, hindi naman tumigil sa Panginoon. It's not about stopping serving the Lord. Siguro, it's moving up and creating space below at creating space above me para yung mga hindi nagagampan ng mga gawain, magampanan ko na hindi ako preoccupied talaga ng mga detalye sa loob ng church. No? It could be writing a journal or a book, or it could be mentoring leaders, or it could be siguro maging partner sa church planting ministry. Pero talagang prayer ko wala nang assistant pastor dito no? Dapat mag-pray tayo niyan. Talagang pwede na associate na talagang bagay, maraming preacher, maraming pastor, pero yung talagang associate pastor na pwede nang tignan yung bagay niya. So, hindi naman mangyayari ang gawain kung wala ding support system. So, I think yung Board of Trustees na pinangunahan ni Brother Lyndon, katulad ni Bong na in charge sa ministry ng music, katulad ni Brother Arman. Actually, shared leadership ang tawag sa atin na mga leader natin, they could really share in the work of the ministry. No? Alam nila yung protocol na kinakailangan malaman naman ng head pastor, but I give them freedom na talagang gawin nila yun. Siguro yun ang magandang organizational setup. At sana ito yung extend natin, hindi lang dito, sa maraming lugar pa. Hindi naman mahirap gawin yun kasi we do it naturally and we do it because we're happy to do it. At hindi ito burdensome.
So, maraming salamat sa mga pagkain ninyo. Hindi ko na-expect. Maraming salamat sa halik ninyo. Maraming salamat sa support ninyo, sa prayer ninyo, at sana'y na Sister Sally. Siya nag-compare. Yeah. Kay Brother James, kay Pastor Poha, Sister Laura. Brother Novi, Brother Bang, Brother Arman, yung mga kalalakihan, si Brother Bob, na bagong mga kalalakihan natin na sooner ay magiging talagang dedicated servants of God. No? Yun yung objective kasi dito sa church. So, ano pa? Salamat sa amin sa Presidente. sa Sister Laura na organized, alam ko sila ni Menchi. At saka sa women's na nakikita ko, very inspiring, masisipag sila. Aerobics. Oo, may nakuha pa nilang mag-aerobics. At sana mabawasan ang timbang nyo talaga. Nabalik na ako meron 7 pounds, 5 pounds. At meron isang hindi nabawasan. Sabi ka, tumigil ka na kasi. At of course, salamat sa family, no? Kay LP. At talagang all-out support sa immediate family. Hana Yusil, Jake Ayers, okay, Andrew. Dahil sila yung maayos na bata. Although hindi naman perfecto. Dahil sila ay supportive at they have their own life. At hindi ako nakikialam dun sa sarili ng buhay. Siguro, ang concern ko lang kita ko na sila yung naglilingkod din sa Panginoon dahil yun ang sa akin assurance na they would make it sa kanilang buhay nito na meaningful at saka kung saan man sila mapadpad, alam ko magiging maayos. So, I pray na sana na-inspire kayo lahat na nag-remain. And thank you, and I give back all the glory and honor.